Hi guys, good morning po. Nandito pa rin po kami sa Baler. Papunta po kami sa isa sa pinakamagandang tourist spot po dito sa Baler. Tara, samahan niyo po kami. Okay naman dyan. Medyo madulas po dito sa aming nilalakaran, kaya medyo mabagal lang po yung paglalakad namin. Kasi ito yung isang falls na maliit, bali yung isa nandun pa sa bandang dulo, yung mas malaki. Oh! So ayun guys, sa wakas, parating din kami. Sobrang ganda dito. Hindi ka magsisisi pag nagpunta ka. So yun, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video. Paki-like and subscribe po.